Multa na 20 hanggang 30,000 pesos at pagkakakulong ipapataw na parusa sa mga tatangkilik sa ilegal na paputok sa Dagupan City. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Akibat ng pinaigting na kampanya sa ligtas na Paskuhan ngayong taon ang parusa sa mga mahuling nagbebenta at gumagamit ng ilegal na paputok sa Dagupan City. Ayon sa pamalang panglungsod, maaaring magbayad ng multa na 20,000 piso hanggang 30,000 piso at pagkakakulong ng 6 na buwan hanggang 1 taon ang lalabag. Maaari rin kansilahin ang lisensya at kumpiskahin ang ilegal na paputok na ibinebenta sa lungsod. Bilang hakbang sa pagpapatupad nito, namimigay ng turot at ang tanggapan bilang alternatibong kagamitan bilang pampaingay ngayong papalapit ang bagong taon. Katuwang ang ibang ahensya, layunin na huwag pahawakin ng paputok ang mga kabataan nang mailayo sila sa disgrasyang kaakibat ng paggamit ng ilegal na paputok. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.